Umano'y mabagal na pagtugon ng Mangaldan RHU ay nerereklamo ng isang COVID-19 survivor. Tutukan sa report. Dismayadong 29 anyos na si Jelly Camacho mula Barangay Salay, Mangaldan, Pangasinan sa umano'y naging mabagal na pagtugon ng Rural Health Unit noong siya ay tamaan ng COVID-19 noong August 24. Tumawag umano siya sa Rural Health Unit para magpasaklolo upang madala sa pagamutan. Sabi nila hindi na daw nila obligasyon yon na sila yung maghanap ng hospitals for us. Sabi ko kahit na oxygen man lang sana na mabigyan po ako doon sa bahay para may magamit man lang ako or may pang first aid man lang ako nung time na hindi ako makahinga kasi ang sabi nila hindi na daw nila sagot yun, hindi na daw nila obligasyon yun. Agad naman itong pinabulaanan ng RHU. Paliwanag ng RHU, hindi raw nila madala sa pagamutan si Camacho dahil punuan ng mga ospital. Nakapagbigay rin umano ang RHU ng oxygen. I think po, yung nag-post po na yan, medyo nabagalan siya. I would say na siguro nga po, meron po talagang kabagalan ng konti lang din naman po. Kasi syempre hindi din naman po namin agad-agad maipoprovide po. Parang the moment na tinawag po nila sa amin, andyan na din po kaagad. Again, hindi din naman po enough yung manpower po natin na mga frontliners po natin. Madami din naman po kasi tayong pinikater po mga pasyente. Hiling ng RHU ang malawak na pangunawa sa publiko. Ayon pa sa RHU, sinasala kung sino ang talagang nangangailangan para unang mabigyan ng tugon. Meron pa po mga inuunang mga emergencies so hindi po natin sila mapupuntahan kaagad. But we always make sure naman po na once na may mabakante, maging available po mga nurses or drivers po, pinupuntahan naman po natin sila kaagad. Isa pa sa idinadaing ni Camacho ang mabagal rin umanong ayuda na natanggap mula sa barangay. Bagay na pinabulaanan naman ng barangay. 1 week na kaming naka-quarantine bago po kami nakatanggap ng ayuda. Ang natanggap po namin is 6 or 8 na sardinas, tas ilang kilong bigas, which is 35 kami na naka-quarantine. Ako po yung positive nung time na yon. Mismo ang LGU rin umano ang namamahagi ng ayuda. Kung may positive o ma-lockdown, binibigyan ka agad yan. Joan Punsoy, Balitang Miyanan.